Hi guys! Welcome ulit sa aking channel. Right now, medyo parang may hangover pa rin ako dun sa inatenan ko na mini tournament sa Pampanga. Again, Sir Bert Lingat, maraming salamat. And to the Kabalen Slingshot Shooters, very warm welcome talaga. Thank you very much. Yun nga lang, no? Pagkagaling ko dun, I was thinking, kasi lahat ng nakita kong shooter, I don't know do sa iba, no? Pero yung lahat na nakita ko, naka through the fork sila na setup or TTF band setup. Iniisip ko, ano ba ang difference ng over the top, which I'm using right now, no? Yung over the top band setup compared dun sa through the fork. So, I got another slingshot at sinetup ko through the forks. So, over the top means yung bands niya is going sa ibabaw ng fork niya. Like this. Meaning, yung ammunition travels on top of the fork. Sa TTF naman, or through the forks, ang band setup niya is nasa sides ng fork. So, ang magiging travel ng ammunition is between sa fork niya. So, basically, yun ang setup ng mga slingshots. Ang tanong ko is this, which is better? OTT or over the top or TTF or through the forks? Ang dami ko ni-research na naman. Pero karamihan sa mga masters na natatanong ko, ang sabi nila, that is a very sensitive na topic. Actually, it's sensational. Kasi nga, maraming mas gusto ang TTF at meron ding mas gusto ang OTT. So, paano tayo makakapili ng bagay para sa atin? The most simple answer to that is try natin both. So, again, I've set up two slingshots. Same slingshot siya. Bulol. Same slingshot siya, pero magkaiba ng band attachment. OTT, TTF. So, let's try it. Okay. Pero bago tayo pupunta sa ating target range, I just want to clarify, no? I am not an expert in slingshots. I'm also a beginner. Pero, just like everyone else, gutom ako sa knowledge. I am hungry for knowledge. Kaya, I really am trying to do research kung ano talaga ang babagay na style and setup para sa akin. So, try na natin ngayon. Let's go to the target range. Umpisahan na natin.
Okay. Pagka nagpa-practice ako, nakakalimutan ko yung oras no? I really enjoy shooting. So, natapos na tayo. While shooting, I really observed, I check kung ano yung pakiramdam, ano yung effect ng OTT and TTF. So, I made notes para ma-discuss ko sa inyo. Alam nyo na, medyo malilimutin na ang tatay nyo. Kaya, inilista ko para sigurado. This is the major difference ng OTT and TTF. First, fork hits. No? Alam naman natin kung ano yung fork hits. Yun po yung aksidente na instead na dumiretso yung bala sa target, tumatama sa frame or even sa hands ng shooter. So, fork hits. For OTT, less. No, para sa akin, ang fork hits dahil sa ibabaw dumadaan ang projectile sa ibabaw. Compared sa TTF na sa pagitan ng fork dumadaan ang projectile. So, mas prone sa fork hits ang TTF. But, I am not saying na hindi prone ang OTT. Again, siyempre, kailangan mag-iingat tayo para maiwasan natin ang fork hits. Now, for the aiming. Kung mapapansin nyo, ang aiming ng OTT, ang makikita nyo lang is isang linya. So, very thin line. Pero pagka TTF naman, ang makikita nyo is a wider band. So, it's up to the person kung ano ang mas preferred niya. So, fork hits, aiming. Another thing would be hand slap. Ang hand slap po is once you release at may energy pa ang bands, meaning magaan yung bala niya or kung ano man ang dahilan, hand slap is when it comes back, tatama sa kamay mo, masakit. So, for the OTT, mas prone. Mas prone ang OTT sa hand slap. Dahil over the top, open na open yung kanyang latex, pabalik. Compared to the TTF. Ang TTF kasi, as mentioned, through the fork, pagdaan niya, through the forks, ang balik niya is ganun lang. So, less. I'm not saying na hindi possible, pero less ang possibility na mag-hand slap ka. And then, meron tayong tinatawag na return to sender. Ano po ba yon? Ang return to sender is when your ammunition is not released by the pouch at bumalik sa'yo. Napakadelikado po yon. So, again, safety glasses, kahit hindi ko sinusunod, no? Dapat meron tayong safety precautions. Kasi possible po na mangyari na return to sender. That is possible, mas malaki possibility with the OTT setup. Kasi, naka-close yung pouch niya, paglampas niya, if yung pouch is hindi akma dun sa ammunition niya, may possibility na hindi niya mai-release at bumalik sa'yo. With the TTF, mas less ang possibility. Bakit? Dahil once bumitaw yan at dumaan sa fork, automatic, napipilitan ang pouch na bumuka. So again, less possibility, pero hindi pa rin tayo safe na sabihin na hindi posible. Less lang. For the grip or the tension naman, again, mas may tension ang OTT. Bakit? Mas malayo kasi yung bands niya na nagkakaroon ng tension sa kanyang support. Unlike the TTF, mas malapit yung ating support hand dun sa mismong band niya. So, mas may control tayo. Mas less ang tension when you're using a TTF. And finally, for those yung may hilig gumawa ng natural, okay naman ang OTT doon. Mas madaling gawin ang OTT compared sa TTF. Para sa akin yun, ha?
Dahil sa TTF, you need to have an extra area here para sa pagkakabit ng band. Unlike sa OTT, dito lang talaga siya sa ibabaw. To answer the question, alin ang mas maganda? Alin ang mas tama? Para sa akin, both are correct and both are wrong. Bakit? Dahil nga dun sa mga pros and cons na sinabi ko. Para sa akin, para malaman nyo kung alin ang mas maganda, you need to try both. Pag na-try nyo na pareho, saan kayo mas tumatama? Saan kayo mas komportable? And saan mas madali sa inyo ang operations? If you answer those, then kung anong setup yun, yun ang tama para sa inyo. Okay? That's it for our video for today. Kung nagustuhan nyo po yung video, just click the like button and share nyo na rin. And of course, don't forget to subscribe. Tapos click nyo yung bell icon para you're always up to date sa mga bago nating videos. Alright? Thank you! Okay guys, bago matapos ang video na to, I'd like to greet the following subscribers. Lagi kasing nakaabang sa mga video uploads ko itong mga to. And thank you very much for the support. Sila ay sina Junicio Jill Hulaton from Western Samar. Oh, Sir Jill, kumusta kayo dyan? Ha? Maulan. Si Aling Nene, Zoe, and Jamie from Laguna. Thank you very much po sa suporta. Dudes Bautista from Tagum, Davao. Kumusta sa inyo dyan, ha? And Mr. J. Wong from China yata to. Mr. J. Wong, how are you there? Thank you for the support. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below. Thank you very much for the support.